Nope. Panoorin niyo ang video ito hanggang sa huli at malalaman niyo anong ibig sabihin ng G na G. At yun na nga, ano bang payo niyo ka-explora para ang isang tao ay makaiwas sa pagiging G na G? Ay alam ko na! Kasi masyadong T na T, kaya karamihan sa mga tao ay G na G. Kung lahat lang sana ng tao ay S na S, siguro lahat ay magiging L na L. Pag magiging L na L na, it's okay. Hello, my gems. Oh my God, you're so... Wala siya sa likod. Para... Okay. Sorry. Where is it? So, yun lang naman ang mga hinain ko sa buhay. Here is mine. Pero wala namang problema dyan eh. Pero ngayon, ang mukha ko napapansin ko habang naglalakbay, lumalaki yung eyebags ko. Parang nagiging kamukha ko na si MJ. Nalabas si MJ. Kasi maraming tawag pero, ayan, depende talaga sa lighting. Kaya yung mga videos about whitening, naku, huwag tayo magpapaniwala dyan. Ang lighting nila, sobra lang talagang akala mo, dinaig yung glutathione ni Bello. Oo, sa lighting lang, tingnan mo yan. So pag ang lighting ay madilim din ang mukha ko, maitim ako, para akong black sheep. Pag ang lighting is maganda, para akong white sheep. Akala mo, isang drum na glutathione ang in-inject sa akin ni Bello. Alam mo yun? Pero gustong-gusto ko talaga tong mukha ko. Nope. Ganito pag nag-video. Kasi nga nag-iiba-iba yung lighting. So pag nag-iiba-iba yung lighting, alam mo yung reality versus expectation. Siyempre, sino ba naman ng taong gustong hindi maganda, di ba? Lagi gusto niya maganda siya, kahit in reality, hindi naman. Yun na nga. Kung lahat sana ay mag-S na S, edi sana walang G na G. At pag lahat ay naka-ML, edi kaya na niyang mag-papelo, kaya na niyang maglakbay kahit saan niya gusto, kaya na niyang bilhin lahat ng gusto niyang bilhin, lahat, bilhin niya, buong Pilipinas, pero, para magkakaintindihan tayo, kasi ganito, L na L na rin kayo, or nay, L na L2 kayo, kung ano itong mga pinagsasabi ko. So ngayon, sasabihin ko na sa inyo ano ang ibig sabihin ng mga acronym na yan, okay? Relax lang, magkakaintindihan din tayo. Huwag magmamadali.
Gusto niyo makita ang view sa labas? Ayan o, maulan ngayon. Okay, let's go. Ang ibig sabihin ng G na G ay gipit na gipit. Sa Bisaya, hirap na hirap. Sa Tagalog, hirap na hirap. Or Bisaya pa. Naglisod pa ka, naglisod jud kayo siya. Pag sinabi mo naman S na S, sipag na sipag. Or masipag. In Bisaya, kugihan. Pag sinabi mo naman T na T, parehas lang yan. Ang ibig sabihin naman ng T na T, sa Tagalog, tamad na tamad. Ibig sabihin tamad siya. Hindi na trabaho, gusto lang sa bahay, hindi lang ng pera, ang dami. Nakikikain sa bahay. Kunwari, bibisita sa kaibigan, may pala doon siya mag-agahan, hapunan, merienda. Walang gagawin kundi mag-chismis. Tapos, mga diba? Nakakatuwa siya. So, tamad, in Bisaya, hapunan. Ang L na L naman, L na L1, ay ibig sabihin, luwag, nakaluwag-luwag na. Naka-LL meaning nakaluwag-luwag na. So, pag L na L naman, ibig sabihin, nakaluwag-luwag na siya. So, hindi man masyadong mayaman na bonggang-bongga, pero at least nakaluwag-luwag na siya. Ibig sabihin, may pera na siya, gusto niyang magpaganda, magpapelo, magparitoke ng mukha, ilong, mata, pati ngipin, papantay niya, yan. Kaya-kaya na niya yan gawin. Ibig sabihin, pinapantay, hindi lang pinapabrace. Pinapa-chainsaw pa para magiging straight. Kagaya niya. Diba? Pagkakailan na. Ibig sabihin, meron na siya pera kahit papaano. Yun namang LL2, ibig sabihin litong-litong. Yung litong-litong. So yung LL2, ibig sabihin litong-litong. Ibig sabihin ng litong-lito, naguguluhan siya. Hindi niya naiintindihan yung mga pinagsasabi ko. Hindi na nga niya maintindihan yung aking mukha. Hindi na niya maintindihan ang mga pinagsasabi ko. Maaaring kulang man siya sa information or kulang lang siya sa nakapanood ng aking mga YouTube. Kaya, na-LL siya. Litong-lito siya. Sa Bisaya, litong-lito ay nabuak. Hindi na nabuak eh. Nabuak lang siya baka na naglabad lang yung ulo, wala na siya kasabot. Kung masaya kong ibang istorya. So, yun lang ang masasabi ko sa araw na to kasi malapit na po kami sa aming destination. Hanggang sa muli, mag-comment kayo sa baba kung ano yung gusto nyo ilapit kay Dear Explorer. Yan ang ating pag-uusapan. Sana hindi kayo malilito sa content ng aking YouTube channel. Iba-iba. Kasi ako rin ay L na L din. Basta lang oo lang ako ng oo. Alam mo yung oo ng oo? Upload lang ako ng upload. Ano na, babay na kasi kung ano-ano ng mga pinagsasabi ko. Ha? Cheers! Ciao, ciao! Auf Wiedersehen! Bye-bye! Babush! So, tapos na po yung church natin. Ayaw ito ngayon, oh.
sana wala nang question doon, no? Pag maliit na tinapay, brochin. Pag malaking tinapay, bro, tandaan nyo yan, ha? Yeah. Yung coffee is still coffee. Wala namang maliit na kape, di ba? So, huwag kayong mag-ano dyan, piluskon. Ngayon, pangit. Kitang-kita yung mga nasa in-between teeth ko. Tinapay. Mahirap pala maging Angelina Jolie, no? Kitang-kita yung mga tinga-tinga ba? Paborito ko to, yung ano ba yun sa Pilipinas? Yung binangkal na minis ko. Walang binangkal dito. Alam mo yung binangkal? Yung napalibutan ng sesame seeds. I think, I have to speak English because somebody is sitting beside me cannot understand what I am talking about if I speak in Tagalog. So, to those who says, English, English, kala mo, barok-barok naman. Bakit? Why? Your English ba is not barok-barok? Kahit na yung is ko sometimes becomes R and he ko becomes she. It's not my problem. It's your ear's problem. Maybe your ear has something in there. It's not my problem, no? So, I'm so smutzig. Smutzig in Deutsch is, in English is, schmutzig in English is, dirty. Sauber is clean. Now you know, remember that. When somebody told you in Deutsch, du bist sehr schmutzig. Das heißt, that means, masyado kang marumi. Yan. Intende? Gusto nyo tuturuan? If you like, I have to teach you in Deutsch because I'm good in Deutsch. Joke lang. Until now, I cannot still speak Deutsch. Perfect Deutsch. That's why, don't be judgmental. Kung buhok ko pumupunta ang ganyan, no? Parang si Winner. So, nabusog na po ako. I'm already full. I'm sat. Sat in English means full. You're already not hungry anymore. And this is what we eat, they're still inside. So, that is our breakfast. I miss the Philippines na pandesal, you dive into your coffee, pandesal, you dive, and also the banana bread, the binangkal, yan. Friends, I have something pala to announce. I already made my second cover album, and it is also another popular song in the Philippines. Was popular. I know until now it's still popular. And huwag kayong dyan. Panoorin nyo na lang. Masyado kayong judgmental. Sabihin nyo na naman, ikaw may cover album. Tingnan mo ang itsura mo. Bakit? Am I not beautiful? You're so judgmental. You don't have lips like mine. You don't have nose like mine. And most of all, you don't have the eyes like mine. So, I have not yet edited it.
it's really, I can feel that a lot of people can relate the lyrics of that song. So I hope you gonna watch my videos, and don't forget to subscribe, like, i-share nyo kung gusto nyo, kung hindi, iwan. I think I'm going to end now my egg, blah blah blah.